Maya Pabeni. So today in my channel, I'll be doing a Daiso snacks taste test. Kagagaling lang namin mag-grocery. So it so happened na merong Daiso store sa Robinson's Angeles City na pinuntahan namin. So I thought of doing Daiso snacks taste test, and I've watched several videos about it, and nag-enjoy akong nanonood. So gusto kong itry na gawin siya. Okay? So, I have a few items here from Daiso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, 6 snacks from Daiso. So, let's start with this seasoned seaweed sandwich. And from the drawing, meron siyang almond. And almond is my favorite. It's 88 pesos, buy one, take one. So, dalawa sila. Malamang malapit ang mag-expire to. Okay. And yung mga Japanese snacks na rin akong natikman before. Kaya hindi na ako bumili ng mga Pocky or Pocky. At saka yung Meiji or Meiji chocolates. Somehow natikman ko na rin yun. Kaya hindi na ako kumuha. Kumuha ako ng mga snacks from Daiso na never ko pang natikman. Okay. So, this one, it looks like this. Meron pa siyang, yun, yung mga parang nakikita rin sa mga bags. Okay, so, let's try. Nori na merong almond. Masarap papakin. Sarap. Maubos ko to. Buti na lang dalawa. Tagisa kami ng anak ko. Okay? Masarap. And then, kontrahin natin. Medyo maalat yun. Ito, it's a caramel corn. So, from the title itself, caramel, matamis siya. And I think I'm gonna like this. Alam ko merong green version, matcha version neto. Kaso, walang available sa Daiso na pinuntahan ko, and yun, favorite namin ng anak ko ang matcha flavor. So let's try this one. Cute. Tamis. Lasang caramel na. And matamis, pero parang makakalima ka lang nito, okay na. Matamis masyado. Parang mas prefer kung papakin ito. Okay, let's move on to Siliconor. Ito, merong this is the original flavor, yung red na packaging na to. Obviously, yun yung spicy flavor. I was about to get one, pero mas gusto ng anak ko ito. Ayaw niya ng spicy. So, okay, let's try. Malansa. Pero masarap. Pwede ito sa mainit na kanin. Pwedeng uulam sa mainit na kanin. So, kasi, di ba, yung kanin bland naman ang flavor. So, ito, maalat. Perfect. Sarap. Ba't kaya yung maalat? Masarap, no? Okay. And then, we have here yung fish snack, fresh fish. Alam ko sa Singapore, meron din ganito. Nakabili ako. And let's try this one. And iba-ibang color to, iba-ibang variant. So, since Japanese character, hindi ko mabasa. Ang importante, malasahan natin. Okay, so masyadong mahaba. Ganyan pagkain nito. This is the proper way of eating it. If you fold mo. So, in Kapampangan, ang description dito is makunyat. Hindi ko alam sa Tagalog. Ano sa Tagalog ang makunyat, Elsie? Hindi mo alam. So, parang siyang stretchy.
Makunat in Tagalog, makunyat in Kapampangan. So, yun, medyo makunat siya and salty din. So, masarap din. Kainin pag habang nanonood ng TV or nagkakwentuhan kayo. Okay lang. So far, ang pinaka-favorite ko is itong seasoned seaweed sandwich na merong almond. And tapos na tayo sa mga salty flavor except for caramel corn. So let's move on now to yung parang cookies, crepe. Ito, crispy crepes. Matamis naman tayo, something sweet. And this is buy one take one, 88 pesos for two. So sulit na sulit. In fairness, nabubusog na ako. Okay, and it looks like this. Uy, ang cute. So, crepe nga, manipis. Let's try one. And it has different variant also. Simple lang, parang parang stick O. Para lang para lang stick O, mas konti yung chocolate filling. O yan. Kaya pala mura. So, last but not the least, look a la mode chocolate. And meron ako nakita yung DARS, yung DARS. Pag nanonood ako ng mga vloggers na nagja-Japan haul, meron silang binibiling maraming ganon. And I think masarap yon. Parang similar siya dito. Magkakatabi sila eh. So, pero ito yung kinuha ko because I was thinking itong 4 flavors are in this same box. Okay. Let's try. Mahilig ako sa sweets, obviously. Excited ako dito. Okay. Ayan. Yung Meiji chocolate ng Japan, napakasarap. Ay, nahulog. Sorry. Okay. So, let's try this one. Bango. Parang naghahalo-halo yung smell ng strawberry, almond, banana. Yun, nagmi-mix-mix yung amoy nila sa isang bar na ito. Okay? Sarap. Ang kagandahan sa chocolate ng chocolate from Japan, hindi nakakasuya yung tamis. Ang sarap. Tamang-tama yung sugar level na tinitimpla nila sa mga chocolates nila. So, of course, I like this. Isa pa. Ang sarap. Nagme-melt yung sa loob. Ang sarap. I-ref pa to. I like it. Favorite ko is ito at saka ito. Isang maalat at saka isang mat. Okay guys, kayo ano yung pinaka-favorite yung Japanese or Daiso snack? Comment down below. And that's it. I hope you enjoyed watching my video. And I hope your Sunday is as great as mine. I'll see you on my next vlog. Bye!